Demand sa karne ng baboy at manok inaasahan na ng mga tindero-tindera sa Dagupan City. Para sa detalye kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Inaasahan na ng mga tendero at tendera sa Dagupan City ang posibleng demand ng karne ng baboy at manok ngayong pumasok na ang Oktubre. Ani ng ilang tendera, maaaring maranasan na umuno nila ang pagtaas ng demand sa nasabing produkto dahil sa mga nagsisimula ngayong buwan hanggang Disyembre daw dumadami ang mga mamimili. Bagamat hindi pa nila maihayag ang posibleng pagtaas sa presyo nito sa oras na pumasok ang buwan ng Disyembre, ay tinitiyak naman nila na sariwa at dekalidad ang produktong kanilang iniaalok. Sa ngayon, nasa 360 pesos ang presyo ng kada kilo ng karne ng baboy, habang 200 pesos naman ang kada kilo ng karne ng manok. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.